Hello po. Welcome back po dito sa Perlo Mabin Gabaon TV. Live po tayo. Matagal-tagal po akong hindi nag-live sa aking timeline kasi. Hindi nga po quality yung kanya pero yung mahalaga ay yung kwan po natin. Yung ating gusto nating sabihin din sa ating mga nanonood, sa ating mga subscribers at mga viewers po. Kasi wala na po tayong narinig sa ating bansang Pilipinas ngayon. Puro vested interest na lamang po sa pokong OFW. Puro na lang bangayan ng mga politiko. Siyempre, lahat naman po ng mga tumatakbo dyan sa mga posisyon na yan, magagaling naman mga yan eh. Karamihan nga yung mga magagaling hindi lumulusot eh. Yan ang totoo. Bihira lang din yung talagang magagaling na tapos lumulusot pa rin. Opo? So si Bali ngayon, nakikita natin nagbabatuhan ng mga issue kung ano-ano yung binabato sa ating bansang Pilipinas. Talagang lumalabas yung crab mentality na sinasabi nung tayo'y bata pa. Ayan ang mga mahirap na napapanood. Yung mga iba hindi naman updated sa mga current events. Tapos may mga misleading question. Pag kune-question, hindi naman naiintindihan minsan yung nangyayari sa atin kung paano tumatakbo yung ekonomiya, kung paano tumatakbo yung mga foreign policy, paano nagkaka-inflation, paano yung statistics ng mga crimes. Kasi hindi naman nila kasi na hindi na i-educate eh. Kaya minsan meron pa ring commission ng policy doon. Yung pagkakamali pa rin sa pagsagot ba. Pero okay lang. Karapatan yan eh ng mga kapwa natin eh na tao eh. Ang hirap kasi. Mahirap. Kasi kami dito sa ibang bansa, papakahirap din kaming kumayod eh. Papakahirap kaming kumayod para sa pamilya. Tapos pagkabukas mo pa lang, mapa-Facebook, saan mang platform, naku, puro bangayan ang nakikita mo. Nawawala na yung tuloy yung pagkakataon na makita yung mga programa ng gobyerno natin. Nawawala yung tuon. Hindi nakikita ng mga ibang tao na. Siyempre, mapa-oposisyon o mapa-administration, may mga nakahandang magandang programa ang mga yan. Yan. Kumbaga yung iba kasi naman, kumbaga may narinig na issue, akala nila, walang-wala na talaga. Kumbara bang boxing ba? Akala nila, yun na lang manok nilang boksingero ang sumusuntok. Yung kalaban nila, hindi sumusuntok. Yan, napakahirap po yun. Yung ganun sa pan natin. Ang masasabi ko lang, magkaisa po tayo. Magkaisa po tayo na magtulungan para sa gobyerno kasi ang mga tao binoto natin eh. Ang ating mga kandidato binoto natin mga yan eh. Ginamit natin yung karapatan natin, yung suffrage natin po eh. Sa Republic Constitution of the Philippines, yun ang ginamit natin eh. Tapos ngayon, parang nawawala na, hindi na natin naiisip yun eh. Kung ano man yung mga programa ng ating gobyerno, administrasyon, suportahan po natin. Suportahan po natin. Kaya nga wala eh. Kaya nga minsan matumal yung pag-unlad kasi kung mayroon ka sinisira, nagsisiraan. Napakahirap po. Bira akong mag-vlog at saka mag-live ng mga ganito kasi hindi ko po niche ito kasi. Kaso lang, sa nakikita natin, whether we like it or not, maapektuhan din tayo eh. Ayan na natin, irespeto natin. Total, wala namang umupo sa gobyerno na hindi tumingin sa problema ng ating bansa eh.
Kailangan lang natin tayong magkaisa, kailangan tayong magtulungan, at tayo mismo, na mismong sarili natin, kailangan gumalaw din tayo. Oo, nandiyan yung gobyerno natin, napakaganda nga yung ginagawa din eh. Yung mga pabahay, ang gaganda ng pabahay. Yung inflation talaga, hindi rin talaga maiwasan. Sabihin ko, yung sa inflation, mahirap magsinungaling. Sa inflation, kami mga OFW, batas ang inflation, nakikinabang din kami. Pero hindi naman namin kagustuhan na ganun eh. Kasi pag mataas yung inflation dyan, tumataas din yung palitan ng pera namin. Pero sa isip-isip, puso at diwa namin, kung maaari, wag na bumaba naman. Ganun. Kasi yung palitan hindi pa rin bumababa talaga simula nung mag 2 years na eh. Wala namang may kasalanan nun. Hindi naman kasalanan ng government yun. Pinaliwanag na nga eh. Pati yung mga dolyar ng US. Yun, tapos ayaw ko kasi magsalita eh kasi nire-respeto ko yung mga kapwa ko Pilipino, lalong-lalo na sa mga leader natin. Kikita naman natin kung paano sila naghihirap eh. Hindi rin kaya naman basta-basta madali umupo at magbalanse. Lalo na tuloy nakikita natin. Uutang ng malaki. I-invest yun. Yung iba ipa-project. Tapos magpapapasok ng pera pagkakakitaan para may pambayad ng utang. Ngayon kung yung mga iba kung magsalita, parang hindi rin nila nakikita. Mahirap din naman. So, sa akin ay respect. Nire-respeto ko lahat ng mga Pilipino eh. Sa akin lang, magtulungan na lang tayo at manalig. Kasi walang mangyayari kung laging ganyan eh. Bata pa ako noon, ganyan na. Basta pag may umupo, mayroon talagang kumakalaban, wala pa akong nakita na kung. Sa bagay, may kasabihan sa political science na if the opposition is strong, ibig sabihin, magaling at matalino ang mga nakaupo sa gobyerno. Isang policy yan sa political science na pag-aralan ko. Kaya kung walang oposisyon, mahina yung isang gobyerno. Yan. Napag-aralan ko yan. Pero sayang kasi. Sayang yung pagkakataon kung hindi magkaisa. Yung direction ng government, napakaganda eh. Yung foreign policy, yung kaya na nating proteksyonan yung ating yung ating bansa someday. Napakaganda yun ha. Kasi kumpleto tayo sa facilities, pang-rescue din. Maganda po. Maganda. Sa presyo ng mga bilihin, kahit sino pang uupo, talagang yung inflation rate talaga hindi naman basta-basta makontrol. Kasi lahat ginagawa eh. Lahat ng naupong presidente, may mga kanyan. May mga tinarget na mga anggulo ba na alam nilang ikabubuti ng Pilipino. Kaso lang, magkakaiba ang pananaw. Isa ngayon, yung agrikultura, talagang maganda. Maganda yung programa ng agriculture natin. Yung mga pabahay, lagi silang bumibira yung natatawa ako sa bigas. Lagi nilang binibira yun. Hindi naman yun eh. Goal lang yun eh. Goal. Hindi naman sinabi na yun ang gagawin. Yung goal na ibaba. Kaso, hindi rin naman basta-basta yun. Gumagawa din naman ng paraan yung government. Sa akin lang, basta kapag may umupo, yun, suportahan natin. Kasi binoto ng bayan yan eh. Majority, 50+1. Panalo yung 51, talo yung 49. Ganun lang naman yun kasi nasa demokrasya tayo. Kaya yun, napakaganda.
Hindi naman po ako kaya nag-live lang din po ako kasi sa tuwing nagbubukas po kasi ako puro sa gobyerno yung nakikita ko. Nakikita ko pa yung mga yung sa mga prime minister sa parliamentary form of government. Minsan, yung parliamentary form of government natin noon, it was led pa rin by the president. Modified yun modified parliamentary procedure. Naalala ko yun kasi lagi kong kinakabesa ng grade 5 ako yun Exam namin sa Araling Panlipunan Si Cesar Berata yung prime minister. Headed pa rin yung ating Apolacay Ferdinand Edralin Marcos. Pero yun, modified parliamentary. Siya pa rin yung presidente pa rin yung nagpapatakbo ng gobyerno. Pero may naitutulong ang prime minister. Marami kasi yung ng prime minister Yun naman ang dati. Isang katotohanan lang ba? Kasi pinanganak ako noong 1970. Yung assemblyman sa amin, yun na. Assemblyman, sina Sir Baterina, sina Sir Singson. Ay, nakakatawa rin Pero okay lang. Siguro may ibang tao naman, lahat naman gustong gumanda yung buhay. Dahil nga naman may kalayaan sa pamamahayag, wala po tayong magagawa. Tayo po'y manalangin na lang din. At ang maganda, yung manaliksik para meron tayong basihan. Huwag yung stock knowledge yung ginagamit natin kasi kapag stock knowledge yung ginamit natin, history na yon. Politics is the history of the present. Ayan ang tatandaan natin. And history of the past is already a history. Yun tatandaan natin. Kasi yun yung buhay natin sa mga Pilipino, lalo na sa amin na nandito sa abroad. Pangarap namin din balang araw na wag namang ubusin yung lakas namin dito sa abroad. Kaya nga sana magtulungan din yung mga tao sa Pilipinas para kung balang araw dumami yung trabaho dyan. Kagaya ko, 54 na ako Hindi pa tumatapos yung anak ko. Second year college pa yung isang pinapaaral ko. Yung palagay natin 56 ako na mag for good. Tapos pag uwi mo, bangayan pa rin ng bangayan. Ang pakahirap din. Mas maganda siguro na pangarap din namin na maging stable ang ekonomiya ng Pilipinas, maraming oportunidad na trabaho, maraming mag-invest na mga ibang lahi pumunta sa atin dahil mapayapa, nagkakaisa, dahil mabuting pagpapatakbo ng gobyerno, protektado sila, dahil malakas ang armada, walang masyadong insurgents. Napakaganda. Napakaganda yung ganun po. Opinion lamang po ito. Opinion lamang. Wala naman akong hinanakit din sa kasi mayroon naman silang karapatang mamahayag mas maganda nga lang din yung binabalanse din natin. Kasi alam naman natin yan headed na executive pa rin po yung kasi yun naman ang form ng government natin ang legislative, yung sa Congress, ayan, saka Senate, pero ang executive siya pa rin nagpapatupad. Wala po tayong magagawa doon. Yun ang forma ng gobyerno po natin Ayan ang forma ng gobyerno po natin. Saka may local government din po tayo. Mahirap. Mahirap yung buhay sa Pilipinas kung laging nagbabangayan ba. Mahirap. Instead na mag-focus. Nung bata kasi ako, naaalala ko, mayroong ARBA president yung father ko sa ARBA. Sa agriculture. Ayun, organization yun ng mga ng mga magsasaka. Tapos yung barangay namin, mayroong Samahang Nayon. Mayroon silang organization. Kasi uncle din namin yung president ng Samahang Nayon. Mayroon silang puhunan, may pera sila, pinupuhunan ng gobyerno. Tapos, nag-invest sila sa bayan ng parang restaurant ba? Pag may-ari ng barangay Waigdaya. Candon City of Ilocos Sur, Samahang Nayon. Naalala ko yun
Tapos yung gobyerno, yung sa tabi ng bahay namin, yung ng tito ko, doon sila nag-aaral ng palay, tapos may pa-contest ng gapasan. Ganda noon, maganda. May nutriban kami, kumakain kami. Tapos may human settlement, yung tita ko may bahay sila. Wala silang bahay, nakakuha sila ng bahay, hanggang ngayon nandun pa. Kaya wag naman natin kuhan. Kaya maganda po. Alam naman natin na yun din ang pattern ng nakikita natin. Lahat namang mga nagdaan na naging presidente sa Pilipinas, okay naman lahat sila. Wala naman tayong masasabi kasi karoon naman sila ng dedication. Minsan nga lang, hindi lang effective yung kanilang pinili. Pero walang umupo sa gobyerno na ang ninais ay para sa sarili lang. Lahat naman yan ay may mga programa. Kaso lang may mga pumatok lang talaga. Kaya nakakalungkot din na yung tayo-tayo na lang din yung nag-aaway. Instead na tayo yung magtulungan para umangat. Total, hindi namang pang 15 years, hindi naman pang 10 years. 6 years nga lang yung dapat magkaisa na tayo, buhos na natin yung ating pagkakaisa para yung susunod ganun din. Ang hirap, ano? Live lang din. Kasi na habang nanonood kasi tayo talagang bangayan ng bangayan. Ganun yung buhay namin dati nang kami bata pa. Napunta rin akong tumirang Maynila, kaya alam ko din tumira din ako sa Maynila kasi taga dyan din yung mga namin, yung mga ate ko at saka mga kaya napakahirap. Kaya magmalasakitan na lang, magtulungan, ibangon muli yung mga nakikita natin. Although na marami na kasing pagbabago ngayon, nag-upgrade na rin yung natin yung ating mga kagamitan sa ngayon. At yung panahon nagkaiba na rin. Hindi na rin basta-basta sa mga infrastruktura pa lang na talagang tuwing binabagyo tayo sa mga disaster na nangyayari sa atin. Kaya dapat intindihin natin, hindi po basta-basta talaga yung umupo sa isang gobyerno, kahit sa barangay nga lang pakahirap, hindi basta-basta. Minsan may nilaan kang pondo, halimbawa lang, tapos may binabagyo, paparescue, may mga nasirang building, may mga flood control, may mga biktima ng lindol. Hindi basta-basta. Kaya feeling ko lang, opinion ko lang, magtulungan lang. Kasi diyan tayo unlad Dati may pagtutulungan. Lahat naman, maski yung sinasabi nila na puro corruption, normal talagang mangyayari yan, pero hindi naman yung parang corruption na inisip mo, kukunin na lang yan. Hindi naman ganun. Kaya dapat suportahan natin ang isa't isa. Mapa national government, mapa local government, mapa barangay government man yan. Kailangan suportahan. Normal lang kasi yung may opposition, kasi yung opposition naman is a matter of principles. Kung paano paunlarin yung government, hindi yung it's a matter of political theories, political interest or interest groups. Hindi naman ganun. Ang politika, okay, sabihin natin, politics is the study of power na. Pero yung may napapanahon. Ang mundo naman, ang isang lugar naman, it's the study of influence and the influential talaga. Yung mga influential, siyempre, sila yung mga leaders. Kasi pinagkalooban sila talaga ng magandang leadership. Wala tayong magagawa doon.
Tapos sincere sila at saka dedicated. May commitment sila na ipatupad yun. Hindi natin masisi yun. Ganun talaga. Baka tanungin sino ka ba, Mr. Bernard? Hindi naman po kasi nag-aral naman po ako ng political science. Kaya nare-reach naman ng isip ko yan. Kaya kahit paano, nasasabi ko rin mga yan. Tapos nagbabasa rin naman ako ng current events, so di kaya nanonood. Kaya nasasabi ko rin. Kaya nga napakaganda po yung kwan. Huwag na po tayong mag-away-away kasi hindi po maganda. Lahat po naman may kanya-kanyang kwan, may kanya-kanyang pagkakataon. Kagaya ng isang magsasaka na nagtanim ng palay. Meron ba naman na hindi pa tag-ani, gusto mo nang mag-ani? Antayin natin yung panahon ng tag-ani. Pag nagapas na mga kwan, tapos yung susunod, magtatanim ulit tayo, ganun. Ganun dapat. So, ang live ko na ito, sana ho mayroon akong nasasabi rin na maganda sa mga kapwa ko Pilipino, lalo na sa mga OFW na kasama ko kasi ang hirap nga. Malayo kami sa pamilya. Dito kami sa gitnang silangan, nagsusumikap para may maitustos sa aming mga anak at the same time, may mga iba pa tayong tinutulungan din. To the extent na iniisip natin na maayos po yung government natin sa Pilipinas. Ang hirap kaya kung ilang taon na kami dito, 20 years. 20 years, nangangarap din kami na balang araw. Pag nag-for good nga kami, sabi ko sana maganda rin na yung status ng ating bansa. Wala na yung masyadong away-awayan, mag-focus na sa paghahanap buhay, kahit magsasaka o magsasaka, mangingisda o mangingisda, o kahit ano pang, kahit mababang trabaho, basta marangal, basta mayroon. Ang mahirap, maganda yung mga ibang sitwasyon, pero yung mga maliliit, walang pagkakataon. Maganda naman ang hangarin ng ating mga namumuno, hindi pabayaan po natin, Bayaan po natin para sa kinabukasan ng ating mga anak. Yun nga sabi ko OFW kami. Yung kakarampot na magiging benefits namin balang araw, siyempre pagdating namin i-invest naman namin yan. Sabihin na natin mag-invest kami sa kahit isang pwesto lang sa bayan. Kahit doon lang kami sa maliit na mini grocery. Tapos merong simpleng sasakyan at mayroon tayong gobyerno na mapayapa, di okay na buhay na yun. May kunting tanim-tanim. Ganun lang naman yun Yung kaligayahan naming mga OFW. Kaso lang nakakalungkot. Kasi pag tinitignan mo, na wala nang di na tumigil, puro away na lang yung nakikita. Kaya kami dito, nananalangin pa rin kami sa kabutihan, sa direksyon ng buhay, lalong-lalo na sa ating bansang Pilipinas, sa gobyerno. Sana maayos ng lahat-lahat. Kasi maski din kami, affected din naman kami dito. Kahit nandito kami sa ibang bansa, affected din naman kami. Kasi yung expectation namin someday, yun nga, nabanggit ko na, gano'n. Pag balang araw, pag nag-for good na kami, yung kakarampot na benefits namin, di ba, may invest din namin. So, gano'n nga, mga kabayan. Ang live ko na ito talagang hinihingi ko ng pagkakaisa ba, kapayapaan ba. Hindi naman masama siguro na magkaisa tayo. Kasi hiram lang tong buhay na rin to Hiniram lang din natin, kaya magtulungan na lang. Magtulungan lahat. So sana po itong vlog ko na ito, itong live ko na ito po, sana po meron pa akong naparating sa inyo na mensahe po. God bless po sa inyong lahat.
mga kapwa ko Pilipino, mga kapwa ko Ilocano, kahit ano pang lahi, Tagalog, ayan, Bicolano, Pangasinis, Igorot, Ibaloy, Bisaya, kung ano pa, yung mga Kapampangan, kahit pa ano ba yan, yung mga ibang Tasadays pa yan, Tasadays, Mangyans, kahit ano po. Kahit sa mga yung Ilonggo, tagal ko naisip yung Ilonggo. Kasi natira rin ako dati sa Caraya pala yun, doon sa Patnungon, sa San Jose pala, kinatita ko. So, sana po, kaysa nalaman po tayo. God bless everyone po.